sa dami ng sakit na nararanasan ng mga tao ngayon, dumarami rin ang iba't ibang gamot na nagsusulputan. Pero, alam ba ninyo na may tinatawag na natural way of healing para sa iba't ibang sakit? Kung ano ito, alamin sa programang Basta Natural, dito sa Radyo Agila. Pinag-uusapan natin yung paghinga. Ang isa pang dahilan ay yung tinatawag na diabetic ketoacidosis, yung ketosis dun sa mga nagki-keto diet. So ito'y common dun sa, lalo na sa mga may type 1 diabetes. Kasi nangyayari yung ketoacidosis kapag ka hindi talaga nagpo-produce ng sapat na insulin ng ating katawan. Nangyayari, ginagamit ng ating katawan yung mga stored body fat instead na yung sugar as a source of fuel. Kaya ang resulta nun acid. Although sa iba, okay, kasi ang resulta nga, pumapayat. Yan yung rasyonale dun sa keto diet. Kaya lang, pagka ikaw ay diabetic, hindi po yan maganda. Pagka ang ginamit ng katawan ay yung fats instead of glucose, nagkakaroon ng ketones. Dumadami yan. Pag yung concentration ng ketones sa ating dugo ay tumaas, na-overwhelm yung ating katawan at hindi mailabas ng tama, maapektuhan yung ating respiratory system. Tinatry na mag-compensate sa pamagitan ng shallow and yung mababaw na at mabilis na paghinga. It's a very dangerous condition and it should be treated as an emergency. Ang daming dahilan eh. Bronchiolitis, may ganyan din sa mga bata. Isa pang dahilan yung pulmonary embolism na tinatawag. Nagkaroon ng blood clot sa baga dahil sa pagbabara ng blood vessel sa ating lung. So ang resulta din yan is hyperventilation as well as other symptoms like yung chest pain, yung pag-ubo, or nagkakaroon ng rapid or irregular heartbeat. Seryosong kondisyon, pwede ring ikamatay, kaya kailangan ng prompt treatment. Kailangan ay masolusyonan kaagad. Ano? Dapat, bantayan natin yung ating paghinga. Diba? Maging curious tayo sa ating katawan. Kaya ngayon sinasabi natin ay deep breathing exercises. Lalo na yung mga laging kinakabahan, hindi makatulog, madami pong pwedeng gawin eh. So yung exercise na ito, mas maganda gawin ng nakahiga. Although okay lang din na nakapos. So pwede kayong humiga in a comfortable place na walang mga distraction. Diba yung tahimik? Tapos ilagay nyo yung kamay nyo sa iyong sa abdomen para maramdaman nyo talaga, ma-feel nyo na papasok yung hangin, lalabas yung inhale, exhale nyo. So, itry nyo na i-relax yung mga muscle. Tapos, hingang malalim ang inhale sa ilong. Mag-e-expand yung abdomen, di ba? Mapupuno ng hangin yung ating baga. Magbilang 1 to 5 slowly, di ba? As you inhale. I-hold yung breath for mga 3 seconds. Magbilang kayo 1, 2, 3. Tapos exhale ng dahan-dahan sa bibig, palalabasin. So inhale sa ilong, exhale sa bibig. Pwede yung gawin mga 5 to 10 minutes. So makakatulong para ma-relax, i-release yung any tension sa inyong mga muscle. So you can do that in the morning, once in the morning, at saka bago matulog. Pansinin niyo, hinga kayong malalim. Ang bilis pong antukin. Kasi pag pumasok na yung oxygen sa katawan ng maganda, lalo na sa utak, marirelax ka, madaling antukin. Kaya yung mga nagwo-worry, nawawala eh, na hindi nila napapansin, lumilipas yung oras hanggang sa makatulog. Simple lang yan, ano, nakahiga kayo, humawa kayo sa may tiyan, i-release yung tension, hingang malalim, 5 to 10 seconds, inhale. Tapos i-hold ng mga 3 to 5 seconds, tapos exhale sa bibig. Madami pong benefits. At ito sa mga research, yung benefits niya, number 1, stress reduction.
'di ba? Ang dami ngayong nai-stress dahil sa walang makain. Yung iba nai-stress kasi hindi nila makain yung paborito nila kasi walang mabilhan. Sarado yung mga tindahan. Kung merong namumblema sa pagkain, yung iba wala, yung iba namumblema kasi hindi makabili. Pagka kasi tayo ay humihinga ng malalim, 'di ba? It can reduce stress level. Mawawala yung tension, mawawala yung anxiety. Nagbibigay ng signal sa ating brain to calm down and relax. So, ang brain natin nagbibigay ng signal sa ating katawan na same message, nakukontrol yung stress. Dapat ma-manage natin yung stress kasi leading cause yan ng iba't ibang mga health problems, 'di ba? High blood pressure, diabetes, stroke at iba pa. Kaya dapat na i-practice natin yun. Sa pag-aaral na ginawa sa Spain in 2010, nakita nila na yung mga ganitong therapy, controlled breathing therapy, nakakatulong para ma-reduce yung cortisol hormones, yung stress-induced hormones na cortisol, nare-reduce yung stress. So kaya kung kayo ay under stress, kinakabahan, huwag kayong umupo sa harap ng TV. Huwag kayong kain ng junk foods kasi yung iba ganyan pag na-stress. Kakain na lang ng junk foods, ng chocolates, manood ng TV, puyat. Mag-relax kayo. You can go to a quiet place and take some deep breaths. Punta kayo dun sa may likod ba. Halimbawa, sa bakuran nyo may mga puno. O pwede kayong humiga doon, Kung may damuhan na yung bang malilim. Sabi nga nung iba ay yung countryside. Sa probinsya, may mga ganyang lugar. Yung payapa, malayo sa magulo. So makakatulong yun para ma-relax yung katawan. Ngayon, yung deep breathing exercises, nakakatulong din para ma-detoxify tayo. Tandaan natin, ang ating baga ay napaka-importante din sa pagtanggal ng toxin and waste products sa ating katawan. Pagka mababaw yung hinga natin, yung paglabas ng carbon dioxide ay mahirap. So, nag-work hard yung baga to expel yung carbon dioxide. So, even yung iba pang mga toxin. So, pag nagkaroon ng accumulation ng toxin, may mga health problems. Inflammation, fatigue, weight gain, diba, muscle loss, even high blood pressure, ay nandyan. Kailangan natin ito. Dapat ma-enhance natin yung efficiency ng ating baga. Kasi it will improve yung overall functionality ng ating lymphatic system, which in turn mag-i-encourage na ma-release yung mga harmful toxin. Makakatulong para yung dugo natin ay mag-circulate na maganda sa ating katawan. At the same time, sa mga research, yung deep breathing exercises nakakatulong para ma-improve yung lung functionality, pampalakas ng baga. So alam naman natin ang ating baga may mga air sacs, kailangan din silang ma-expand, kailangan ma-exercise. Makakatulong yan para ma-prevent yung pneumonia and even post-operative complications, 'di ba? Pagka inoperahan, sabi ng doktor, hingang malalim. Mas maraming oxygen yung papasok sa ating katawan, sa ating mga cell. Pagkulang kasi yung oxygen, nagiging prone tayo sa lung problems and even heart disease. Beneficial dun sa mga susceptible sa pulmonary or respiratory problems. So, pwedeng gawin 10 minutes daily. Sabi nga sa research, it will help reduce respiratory difficulties like asthma, chronic obstructive pulmonary disease or COPD, yung bronchitis, and even chest pain. Kaya mamaya, bago kayo matulog, yan, practice hingang malalim. So, ituro din sa mga bata at madami pong benefits yan. Pwedeng makatulong sa weight loss, sa weight management. Pampatulog, yan, sabi nung doctor is, relax lang muna, hingang malalim. Kasi nga, usually yung anxiety na nararamdaman ay dahil sa stress. Kaya hinahabol yung paghinga. Pero isa pang benefits yung pampapayat, nakakatulong para sabi nga mag-lose ng weight,
kasi mas maraming oxygen na pumapasok sa ating katawan, nakakatulong para mas mag-burn tayo ng excess fat. Mas efficient yung proseso na yan, ano, pagka maganda yung oxygen level. Sa research na inireport ng sa American Heart Association Annual Conference on Cardiovascular Disease Epidemiology and Prevention noong 2005, merong isang program na yung breathing program saka structured yoga ay nakatulong para bumaba yung BMI, yung body mass index, doon sa mga obese teens. Ang daming ganyan problema. Yung mga bata na matataba, mag-concentrate lang doon sa abdominal region, magkukos siya ng changes sa blood flow papunta sa iba't ibang bahagi ng ating brain, saka yung pagkakaroon ng changes doon sa metabolic activities in the brain. Mas maraming oxygen ang nakakapunta sa mga fat molecules na be-break down into carbon dioxide and water, kaya pumapayat. At the same time, na-stimulate yung lymphatic system na kung saan yung mga body waste ay nailalabas. Ibig sabihin, the more oxygen, the more fat you will burn. Diba? Yung mga nag-exercise, hindi pwedeng basta-basta. May mga preparation din sila. Hinga-hinga din ng malalim. Ano? Importante yon. Isa pa, makakatulong para mas mahimbing yung tulog. Kasi kung kayo medyo nahirapang makatulog sa gabi, try deep breathing exercises. So, dalawang purpose. Kumakalma yung central nervous system, magiging relax ka. Pagka kalmado na yung mind natin, aantukin ka. Mahimbing na pagtulog. Nagiging effective with other relaxation technique. Halimbawa, yung warm bath bago matulog or yung pakikinig ng soft music. Para mahimbing, you can just close your eyes and do deep breathing for 10 minutes bago matulog. Sa research, makakatulong din pampababa ng blood pressure. Madaming research na ganyan eh. Sa journal ng American Heart Association, sa isang study na napublish noong 2005, yung malalim yung paghinga, nakakatulong para ma-improve yung arterial baroreflex sensitivity. So, nare-reduce yung blood pressure dun sa mga merong essential hypertension. Nagtitrigger siya ng relaxation na sa pamagitan ng pag, di ba, nare-reinforce, na-activate yung parasympathetic system. Tapos, it can help break down salt sa ating katawan para madaling mailabas. Kasi pag sobra yung salt, tataas yung blood pressure. Isa yan sa pwedeng makatulong pampababa ng blood pressure. Di ba? Pagka hindi ka nare-relax, ang hirap eh. Pag madami kang iniisip. Kaya ngayon, medyo wag nang masyado yung mga isipin muna. Mag-relax, huminga ng malalim. Importante ito para din ma-relieve yung mga pain. May mga iba na talagang madaming pain na nararamdaman. Diba? Pagka tayo in pain, ang instant reaction, yung hinuhold yung paghinga. Pansinin nyo, yung mga nganak. Diba? Hinahabol niya yung hinga niya. Pagka ganun ang ginagawa, tapos mag-exhale to release the pain, pwede namang gawin slow, deep belly breathing. Yun yung dapat. Nakakatulong para ma-release yung endorphin, para ma-relax, gumanda yung pakiramdam. Isang hormones yun. Ayan, sabi nga, it's a natural feel-good painkillers, yung endorphins. Yan yung nare-release pagka nagpapamassage tayo. Can even alter yung psychological state. Nakakatulong yan para ma-manage natin yung pain. Nakakatulong din para ma-reduce yung acidity sa ating katawan. Importante na gawin natin, ano. Isa pa, yung bang laging nahihilo? Pagka nahilo, yan, hinga ding malalim, relax lang. Diba yung mga may motion sickness? Pagka sumakay ng barko, yung iba sa train o kaya sa eroplano. Although ako nung una sa eroplano, ano, kasi may time talaga na medyo masama yung pakiramdam. Tapos hindi maari na hindi bumiyahe. May mga ganun talaga na pagkakataon na akala ko hindi ako makakarating. Hindi ako makakapunta dun sa ganung lugar. Pero dahil sa kailangan,
nag-relax. Pwede nating ma-stop yung motion sickness. Nakapikit lang, hingang malalim. Madami ng mga study na ganyan. Sa research, nakakapagpataas ng parasympathetic nervous system activity. So, nare-reduce yung motion sickness. At pagka hinabol mo yung hinga sa research, mas lalong lumalala. So, just close your eyes and practice controlled, slow, deep breathing. Yun ang kailangan. Makakatulong din para ma-improve yung digestion. It makes you more energetic. Madami pong benefits itong deep breathing. So, gawin natin. Lalo na sa panahon ngayon, madaming nagkakaroon ng anxiety. Gawin natin yan. Sabi ko nga, sabayan pa natin ng yung mga relaxing music or sabi ng iba, white noise. O kaya, minsan yung mga sounds ng yung ulan or hangin. So, may mga nabibiling ganyang album na pang-relax lang. So, sabayan natin para makontrol talaga natin yung anxiety. So, ilan lang yan sa benefits. At ngayon, napapanahon, kailangan natin itong i-practice. Kailangan nating mag-relax.